Good morning mga kaluto! Welcome back to my YouTube channel. Kaluto, kung ang hanap nyo ay simpleng lutong ulam, watch na kayo sa YouTube channel ko, Kalutong Bahay Recipe. Dito po lahat simple. Simple ang sahog, simple ang luto, pero masarap. Abot kaya pa ng bulsa. So mga kaluto, mag-start po tayo sa paglinis ng shrimp or sugpo or prawn. Kailangan po, pag magluluto kayo ng shrimp, kailangan bibiyakin nyo ang likod at tatanggalin nyo ang pinakabituka niya. Ayan. Meron siyang mga, ayan, tatanggalin nyo po yan. Ayan. Tatanggalin po yan. Ayan po. May mga natanggal na ako. Tapos, gugupitin po natin ang mga yung parang ano niya. Ayan. May ginugupit dito mga kaluto itong mga mahaba niya. Ayan. Mahaba niyang ano, parang buhok niya. Ayan. Tanggalin po natin yan. Bawasan din natin yung pinakagalamay niya. Ganyan po. Yan po, natanggalan na natin ang bituka. Uhugasan po natin ito mga kaluto. Ayan po mga kaluto. Nahugasan na po natin ang shrimp or sugpo or prawn. Ganyan po. At ito po ibababad na natin sa Sprite. Ayan po. Binabad na natin sa Sprite. Okay. Bababad natin mga kaluto ng 10 to 15 minutes. Mas maganda, mas matagal, mas masarap. Ayan po. Bababad muna natin. Habang maggagayat-gayat tayo, bababad natin ng 10 to 15 minutes. Okay? Sa Sprite. Pwede rin naman 7-Up or anumang soda nasa inyo. Okay? Okay mga kaluto. After natin hugasan at linisin yung shrimp, ngayon ay papainitin na natin ang kawali. Magsusutay na po tayo ng garlic. Siya nga pala mga kaluto, ang lulutuin natin ngayon ay buttered garlic shrimp with Sprite. Okay? Ito po yung shrimp natin na marinate na siya ng mahigit 10 minutes. Gagamit po tayo ng butter. Ayan po. Tunawin lang po natin. Huwag na nating hintayin na matunaw. Ilalagay na natin ang garlic. Okay. Ayan po, maraming garlic. Kailangan maraming garlic para malasa at masarap. Mabango. Ayan po, na-melt na yung ating butter. Ayan po. Alalay lang po sa apoy. Ayan, hindi naman masyado brown na brown yung garlic para ngayon po halo-halo lang para hindi masunog. Okay, ayan na po. Pwede na to. Ilalagay na natin ang ayan po, hindi na natin ginamit yung Sprite na pinagbabara natin. At stir fry na natin. So, ganyan lang po. Lalay lang sa apoy. Ayan na po. Okay.
minutes lang to. Maglalagay tayo ng asin. Ayan po. Konting betsin. At black pepper. Okay. Tansyahin nyo lang. Gusto nyo ng medyo maanghang. Damihan nyo. Okay, halo ulit. Ayan. Lagyan natin ng onion leek. Yan. Ayan po. Antayin lang natin mag-dry. Takpan muna natin. Hintayin natin ng 15 minutes. Okay mga kaluto, after 5 minutes, ito na po ang ating nilutong butter garlic shrimp. Okay mga kaluto, magpe-plating na po tayo. Bago po yan, siya nga pala mga kaluto, don't forget to subscribe, like, and share. At paki-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod nating videos. Okay mga kaluto, magpe-plating na po tayo. Ayan po mga kaluto, hindi lang pang ulam, pampulutan pa. Okay, yan, napakaraming garlic. Ayan. Ayan po mga kaluto. Napakasarap. Ayan. Siya nga pala mga kaluto, shout out sa mga taga Bicol. Lalong-lalo na dyan sa grupong gubat nung kami. Shout out. At sa mga kabats ko dyan, batch 89 sa Gubat National High School. Shout out din. Okay. Thank you very much. Sana po, supportahan nyo po ako sa aking vlog. Ito na po mga kaluto, ang ating ginawang butter garlic shrimp. Okay mga kaluto. Thank you for watching. Bye. God bless.